It's me, Ina, and today, tuturuan ko po kayong gumawa ng taho. Ang dami ko nakikita sa YouTube na gumagawa ng taho na yung easy way lang. And meron din gumagamit ng mga yun ng soft tofu. Pero ngayon, we're gonna make it from scratch. I'll show you how. Kailangan lang natin ng soybean, yung dried, and then isosoak lang natin siya. So, 10 cups of water overnight yun para lumambot yung ating beans. I-measure lang natin siya. Ito, 500 grams. Pero kung gusto nyo kalahati lang, konti lang ang lulutuin nyo, pwede nyo hatiin. And then, after nun, i-grind na natin siya. I-blend natin siya kung may blender kayo sa bahay. I-blend natin yung beans sa 2.5 liters of water. So, yung water na 2.5, yun ang gagamitin nyo sa pag-blend ng inyong soybean. Once you blend it, ilalagay nyo lang on the side. Mamaya na natin salain. Yan. Yan, sasalain na natin siya. Kung meron kayong strainer. And, o kaya, filter bag. Hanggang matanggal natin yung pulp niya. Yung fiber. Then, tatapon na natin syempre yung fiber. Then, tatanggalin natin yung foam dun sa top ng milk. Para pag pinakuluan natin, hindi na siya makasama. Kailangan lang natin na maging very fine yung ating milk at saka smooth. Then, salain ulit natin. Yan, pag tapos nating masala yan, kailangan walang grain dun sa milk natin. I-ready na natin siya for boiling. Pero ma-measure natin siya. So, kailangan pag binol nyo siya, meron kayong 2.5 liters of milk. Ilagay natin sa clean pot para papakuluan natin siya mamaya. Make sure lang na tamang-tama ang ating measurement para hindi pumalpak ang ating taho. Kasi ito ilang attempt ko na ginagawa na siguro naka 5 attempt ako. Kasi hindi ko talaga nagka-trial and error ako. Pero kailangan exact measurement ang ilalagay natin. I-follow lang natin. Then, syempre, papakuluan na natin. Hindi naman siya kulang-kulo. Kailangan simmer lang. Pero, babantayan natin kasi ayaw nating masunog yung ating taho. Kasi yung lasa mag-a-affect dun sa ano. So, ngayon, meron akong coagulant. Nabili ko to online. Kung meron kayong mabibili na ibang store, pwede kayong umorder. Ano siya? Tofu coagulant. Then, i-measure lang natin siya sa 150 ml of water. Then, i-dissolve natin siya. Tapos, ilalagay natin siya sa pot or yung paglalagay nyo ng taho. Ako, ginamit ko yung rice cooker. Pwede naman kayong pot. Then, balikan natin ulit yung ating pinaiinit na taho para hindi masunog. Tingnan natin kung na-reach na ba yung right temperature ng taho. Kailangan ma-reach natin yung 85 degrees. And then, pag na-reach na natin yun, patayin na natin yung heat and then, mag-wait tayo ng 5 minutes bago natin i-pour dun sa pot or sa rice cooker. Pag pinur natin yung milk sa pot, yung cover, lagyan natin ng cheesecloth para yung ano nung steam ng yung moisture hindi bumagsak dun sa ating taho.
So, after 45 to 1 hour, set na ang ating taho. Ayan. Scoop na natin siya sa ating bowl. Pero dahan-dahan lang kasi masyadong delicate yung ating homemade taho. Ayan. So, ilalagay ko na lang yung ingredients ng ating syrup. Kung nagtatanong kayo, enclose ko na lang dito sa ating description. And then, kung paano rin natin pa gagawin yung ating sago. So, enjoy!